Ayan, I'm back. It's another day and it's another blessing. Ayan. So, happy Sunday! Blessed Sunday, everyone. Ayan, nag-ayos ako kasi babalik ako doon sa church. Ilagay ko nga muna kayo dyan. Sa church kasi may kukuhanin ako. May kukuhanin lang ako doon. Tapos, ayan. Nakikita niyo ako doon. Ayan. Kukuhanin lang ako doon. So, ngayon, maghanap tayo ng face mask. Ay, face mask pala ako dito. So, kakatapos lang natin mag-live. No, sinagot ko yung isa sa mga pinaka tinatanong sa ating channel. 'Yun. So, sana nasagot ko ng maayos at naintindihan. Parang ganun. Parang ganun. Ganun kasi yung aking doon. Dadalhin ko rin to kasi mamaya dadaanan ko doon sa school yung aking sinampay. Nagsampay kasi ako doon kahapon. So, yun. Kailangan ko talaga siyang kuhanin. Tapos, syempre, magpi-face shield tayo. Wait lang, dyan muna sa ulo yan. Mamaya ko yung lalagay. Wait lang. Kasi hindi pa naman tayo. So, I need the key. Aray ko. Key. Ayan, the key. At saka isa pang sa school kasi papakainin natin ng isda. Kawawa naman ng isda. Hindi pa sila kumakain ngayong araw. So, papakainin natin yung ating fish. Ayan. Ayun. So, guys, kunting kaalaman. Di ba? Dahil nandito naman tayo sa kwarto, di ba? Nagkaroon na tawag ito? Nagkaroon na ako ng di ba? Ng room tour. Room tour or oo, di ba? Nagkaroon na tayo nun. So, ngayon, konting kaalaman about dito is all of my things are given by people. Ganun. Ayuda. In short, ayuda. Ayan, ayuda. Hindi naman kasi ayudang ayuda, parang ganun. So, yun. Gusto ko lang sabihin na all of the above. All of the above. Halos lahat guys dito sa akin. Sa kwarto ay bigay yung mga gamit ko. For example, ayan, hindi ko na-include kasi nung nakaraan. Itong bed. Wait lang. Ayang bed na yan. Itong bed na yan. Ayuda rin yan. Ayan. So, thank you kay Miss Ami. Kay Miss Ami, kay Sir Benji, kay Nico. Ayan. Sa kanila galing tong bed. Ayan. Kasi, bumili sila ng bago. So, sabi ko, akin na lang yung luma. So, binigay nila yung one set of bed. Ayan. So, thank you po. Ayan. Yung unan na yan. Itong unan na yan na dalawa. Dahil naman, bago ako umalis, paano ko sa inyo. Itong una na dalawa, ito talaga para sila. Ayan. Ayan, sa loob, tsaka ito. This is from Teacher Lilia. Kasi naregaluhan ako ng Teacher Lilia doon. Tapos, ito na siya, ganyan. Ayan yun. Tapos, bedsheet. Di ba? Bedsheet, galing kay Miss Nika. Ayun, si Miss Nika talaga mahilig bigay ng mga ito. Bedsheet kay Miss Nika. Ito, kay Teacher Lilia rin. Regalo ng Teacher Lilia kasi sabi ko mahilig ako sa star. Bili ko niya ako ng ganyan. Tapos, ito, akin to, binili ko yan. Kasi yan. Tapos, ano ba? Ito rin. Ito, galing yan sa, exchange gift? Sa ganon. All of the above. All of them. Just, ayan. Sa ganon. Ito lang pala yung ko. Ito lang talaga yung sariling akin. Kikita nyo, diba? Pink at blue. Magandang combination. Pink at blue. Two of my favorite color. Wow, ano daw? Two of my favorite color. Ayan, so, wait lang. Mag-ayos tayo para makaalis tayo, my dear. Wait lang. Hanap tayo ng bag. Ay, bag? Saan yung bag ko? Ito lang nadalhin kong bag. Maliit lang. Ito din ay galing kay Miss Nika. Ayan. So, thank you sa mga taong nagbigay ng mga kung anik-anik sa akin na
At talaga napapakinabangan ko talaga as in. Maraming salamat po sa inyong pagmamahal at sa inyong kabutihang puso. Ayan. Yun. So, ngayon ay gugora ang lola nyo. I'm gonna go with the flow. Yun. Alis tayo. Kasi, yun nga, pupunta akong church. Hindi na ako magbibihis. Nakikita niyo dun sa dito, sa ating salamin. Ayan. Ito na lang yung damit ko. Yan. Galing ito kay sa aking follower. Isa sa mga pinadala sa akin ng aking follower, it's a Cathy. Kasi yan, itong short na yan. Hindi na ako papalit, maulan eh. Yan, sayang naman. Kasi nilabhan ko na yung sunuto kanina nung nag-church, nilabhan ko na. Sinabay ko na sa nilabhan ko kanina. So, dapat matutulog ako ngayon, pero pag uwi ko na lang siguro para refreshing. What? Refreshing? Ano ba yung hinahanap ko? Nawawali. Alcohol, my dear. Magdadala tayo ng alcohol. Siyempre ng pamasahe, baka hindi tayo makarating doon. Yan. Tapos, alcohol, my dear. Yan, check. Ako po kasi mag-isa dito sa bahay, mamaya pa uwi yung aking mga kasamahan. Kasi, pinauwi sila ng kanilang mga magulang. Namimiss sila ng kanilang mga magulang, so umuwi muna sila. Yun. Ayun na nga. Nasaan yung ating susi ulit? Gulo-gulo ko, diba? Let's get it loud. Get it loud to the music. Kikita niyo parang gulo-gulo, no? Yun. That's the way it is. Yan. Alright. So, ready to go na ang lola niyo, mga beshi. Ito, tapon ko na pala to. Hindi ko natapon kanina. Ito ay galing sa to. Ito galing. Ginamit ko to kanina buong yung kanina sa church. So, let's put it there in our trash can. Ayan. So, supply ng saglit. Maulan mga besh. Maulan siya. So, yun. Tara, alis na tayo. Aking susi, check. Minsan kasi nagiging makakalimutin ako sa mga bagay-bagay na, ewan ko ba? Tumatanda na talaga siguro ako, kaya ganun. Nagiging makakalimutin ako minsan. Ayan, so. Yun. Tara, let's. O, diba? Sabi ko sa inyo, puro ayuds. Nakaready na yung uniform ko dyan for tomorrow. Kasi may pasok ko na bukas. Yun. Madilit. Joke lang. So, yan. See you later, alligator. Ay, hello guys. Pagbaba ko dito, merong pusa. Ang ginawa, kinalkal yung aming batsura. So, yung inayos ko muna mga beshi. Sasara ko yung bintana kasi bukas ko pa ito itatapon. Kasi dahil pwede pa siyang lagyan ng madami. Kaya yung mamaya may batsura pa, may ano pa dito. Nilagyan natin doon. Sayang yung plastic. So, masabay talaga yung pusang yun. Pumapasok talaga siya dito sa bahay. Ayun. So, patayin natin yung ilaw before leaving the... Ah! Ayan siya, oh. Kita niyo ba siya? Oh, nandiyan siya. Ano? Hello? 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 Aray ko, dahil din sa pumapasok, isara natin. Yun. Ayun. Tara, let's. Guys, nandito na pala ako sa school. Ayan. So, galing na ako doon. Hindi lang ako nag-vlog doon. Ayan. So, kuhanin ko yung aking sinampay. Nandun sila, guys, oh. Ayan. Nandun yung sinampay ko. Wait lang, hugasan ko muna yung paa ko. Kasi, basa.
Hugasan kasi basa. Tingnan mo yan, oh. Puro lupa-lupa. Punasan ko muna. Hugasan ko muna. Puro lupa-lupa. Ba yan? Kasi, tinanggal ko yung aking medyas. Kasi nga, ang ganda talaga sa likod namin. Aray ka. Ayan. Itaas ko lang to. Aray ko. Diyos ko, Lord. Dito ka tumingin na yun, ah. Ganda, diba? Baguio. Ayan, so kuhanin ko yung sinampay ko dito, mga beshi. Wait lang. Dala-dala ko yung aking ano eh. Wait a minute. Ayan. Nakuha ko na. Ayan yung ginagawa ko sampayan, no? Pero hindi naman siya mabigat. Ayan, hindi naman siya. Peace. Ayan, ito nandito na nilagay ko dito. Nilagay ko lang siya ng ganon, pero tsaka ko na siya tutupiin mamaya pagdating sa bahay. Ayan. So yun, papakainin ko muna yung fish. Para kumain naman. Para makakain naman sila. Yun. Huh. Tapos yun. Ay, hindi, pakita ko pala sa inyo yung ating mga halamanan, ha? Wait a minute. Guys, oh, ayan na yung ating mga halamanan. Maulan lang kasi. Dapat ngayon magtatanim ako. Wow, tingnan nyo guys, yung ano yan, ha? Ayan, green na yan. Ang ganda niyan. Ayan. Ganda niyan sa personal. Ayan. Ayan sila. Naglalakihan naman sila. Tapos may gumawa dito ng isang circle na maliit. Ito talaga yung original circle ko kasi ibang tangkat na. Ayan, sila. Yan. Dapat magtatanim ako ngayon. Nakaset na yun sa mind ko na magtanim. Kaso lang, umulan. So, yun. Sana ako ngayon eh. Kaso lang, ang panahon ay maulan. So, hindi natin pwedeng magtanim. Okay? Kita tayo sa bahay. Hi guys, ayan, kakarating ko lang ng bahay, no? Tapos, ito pa, nangyari na naman. Yung pusa, pumasok ulit. Nagkalat. Ayan, wait lang. Nagkalat na naman siya ng mga buto-buto. Ako. Ano ko dito kasi nilalanggam. Lalanggamin, pagka ganon. Naglinis kaya ako ng buong ano. Naglinis kaya ako ng buong bahay. Ng floor, lahat.
Kanina ako kinain ko pa. Ito yung pang downy para mabango. Hindi ko pa nakinalkal niya. Ay, ako, ayun. Saway na pusa. Ay, asan tong pusang to? Nagtutulog sa akin. Ayun. So, diba? Pasaway na bata. Pasaway na pusa. Nadalang ko pa doon si Lara Bells. Kinuha ko yung ano, wait lang, patayin natin yung ilaw sa kusina. Nagbigay siya na. Binigay niya yung kanyang exam. Kasi siya ay modular. Yun. Yung exam niya. Huh? Yan, aray ko. Yan. So finally, we're at my room. Grabe, hiningal talaga ako. Madaling-madali kasi ako po naglalakad. Hindi ko alam kung ba, hindi naman ako hinahabol. Pero bilis-bilis ko maglakad kasi. Tapos pagrereklamo akong hinihingal ako. Ganun. Kasalanan ko naman. Char. Ayan. So, yun. Ay. Grabe. Hingal ang lola niya, mga besh. Lagay ko kaya kayo dito muna saglit. Wait lang. Ayan. Nagugas naman ako ng kamay. Hingal ako. Anong tsak nga yan? Ano yun? Ano sa tenga ko? Nabuhol yung buhok. Hindi ko hinalingal ako. So yan. Kita tayo ulit mamaya.